Closed doors, I'm a fool for your love. So ngayon tuturo ko po sa inyo kung paano ko ini-edit ang aking thumbnail gamit ang Picsart. So ayan, punta po tayo sa picture na ginamit ko na original. And then add ko rin yung result ng Picsart na in-edit ko. Tapos pagkatapos, punta tayo dito. Adjust lang po natin kung anong mas magandang arrangement ng dalawang picture na to. Tapos select tayo ng background color and then crop po natin, and yan, I prefer black background color. Tapos punta tayo sa search natin Picsart logo. So, piliin po natin yung pinakamagandang design. Ayan. Punta po ulit tayo sa add effects. Picsart. Ayan. Orange lang po natin kung anong mas maayos. Tapos, lalagyan ko ngayon ng before and after yung picture na ginawa ko. So, yan. Ganyan lang po kasimple kung paano ko ini-edit ang aking thumbnail using Picsart. Tapos, ayan, change ko na po yung aking thumbnail, yung ina-upload ko. So, 82% parang po yung pagpaprocess niya. So, ayan. Yan na po.